Guna mo ba yung tricks ko? Paano pa to kata? Grabe. Ito ni tricks mo. Buntulo na eh. Parawayang ka mga viewers. Ay, ambot. Bumawa ng bata. PC. Akala mo madali lang gumawa ng bata. Mahirap din yun ah. Aray ko. Ayan, umakit na. Kulang pagyapon ito. Ang 15. May 15 na ito. Ano ito pala? Sabi niya, ano daw ko ng bunso? Ha? Bunso. Sino? Bunso. Oh, ikaw bahala siya. Pwede man. Kaya pa. Kapit ka lang. Ano gutong parakalit eh, sakat. Ha? Mukhang parakalit eh, sakat. Mau. Ano? Pagparakalit sakat. Mga matibayan mas nung kadiri pa nagtutunog. May ano sira, may diskarte. Ano daw ko na yun? Dito. May? Bubutang ang gingot. Dito sa tutukan nila. Paano na? Parang nag-uuni ka. Ubus na adobo? Ha? Kulobo na. Adobo na ka na.
Ay, oh, kay mahagom. Hayong ka maghagom. Kaon. Magkuha ka pa sugas, kay mahagom kita. Ha? Pira na hugas, tugas. Kulang yun na si... So, ayan. Yung para kuha na mo silot, ayan, yung buko, gagawa ng mga salad. Pagalo na ako na. Ayan. Buko. Nagbibiro lang yun. Nagbibiro lang. Nagbibiro lang. Joker talaga yun. Yung mga damdamin, yakapin mo. Pero na yan. Tulog yun na sila. Oo. Pagkalo na ito. Wow, naks. Saktong pagkalo. Ito. Ano yan? Darang na raw, lima dan sudut. Walo yan. Dito. Siguro kung nataasan man ang erong ko, magayon naman ako. Ito ang buko, ayan, ayan, buko. Buko. So ayan, ayan ang buko. Hawak kamay. Ang babaw lang. Ayan. The biko, ayan. Okay. Buka na. O Diyos. Manin ka na. Ha? Malaman. Ha? Pwede na niyo ah. Mura sin tulod. Mayroon. Oh, okay na yan. Yan naman ito. Tugas-tugas ito diyo. Okay na yan. Wala sulo. May laman sulo. Yun o. Pwede na yun. Pwede na yun. Di lang. Di daw. Kakaon ka? Kau naman. Ha? Sa iba? 300. Inutang ko gang. Grabe. Dapat hinugasan mo na. Buka kasi. Buka na. Ay, ano na. Hali, ano na. Di, mag-voice, may ano na lang ako. Gusto nga nila yung mga ganitong buhay. Simple lang. Buta
Butang mo sa balde. Ay sa sosyal. Ay sa Di. pitsil. Oh. Sa bao. Ay, wala sa load. Bigyan pa ba? Wala naman yun. Baka nirog daw sa nintira ng puti ah. Hmm? Pwede puro irog sa ng puti. Badi. Alanganin yata, no? Parang damo-damo. Pero rehas. Parang damo-damo. Ay, may damo-damo man. Yung kamakaro. Marugi. Ay, di puta pa. Ang dami ng papa. Ilang oh? Ngayon lang ako si Papa. Kada ko ako makasing tao. Gamit ako. Ay, song. Kay itar na. Oo naman ako sa tinakanan. Kaya dito. Kaong ko na talain. Kaya dito. Sulit. Di ma? Ha? Sulit. Inom ka daw to. Ano? Sila inom ka daw. Ha? Inom ka daw. Sipon na di. Pag kukuha ka dapat ng silot, kailangan nasa puso. Nang Gusto kunik. Anong kunik nun? Oh? Manabagusan ang sulod ng lubay ko nasa puso. Grabe. Perfect. Ano? Para siya nagkuha, perfect. Ay, wow. Social. Sana all. Perfect. Luwas. Mabigat na nga. Inaalay sa'yong hanggang magunaw ang mundo. Sarap siya ng silot mo. Bukan nunuhan. Ano ka gayon? Social. Pag yung kamo siya mukha, no? Okay. Ragi. Silot. Ayan. Ayan. Hindi ko marang ko na sabihin. Busy magawa ng pangbuko salad. Ayan. Mga guwapings. Guwapings. Ayan. Guwapings ba?